This is Tobias Fournier Mix Club of Antique. Kung ikaw ay nakilala, di ko na to papakawalan pa. Ikaw na, Hello? tayo'y nagsumpaan at di ko Hello, hello, hello. kalilimutan. Kahit tayo'y tumanda pa, hihintayin kita. Naghihintay ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso Hello, ko. hello. At kahit na anong mangyari, ikaw Hello, pa hello, rin hello. ang ibigin Hello, ko. mega love shout out. Good morning, everyone. Good morning sa lahat. Ayan, Sandy Oliverio, the best. nawala ang internet ko. So, min ko'y para lang sa'yo. Ikaw ang laging hanap-hanap. Wala na nga iba. Northern Summer Mix DJ. Oh, larawan mo. Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa pila ay natatanaw. Wala na nga iba, sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Hi, mega love shout out at 2,000 viewers. Thank you so much sa inyong pagbisita dyan. Pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman kayo po ay madikita. Hasta la Pizares.
Hi, mega mega shout out Mark. Thank you so much sa pagbisita. Thank you, thank you, thank you. Pwedeng-pwede ka po, Sir Mark. Ay, wait. Wala palang dyan. Pwedeng-pwede ka po, Sir Mark, magbaba ng iyong link. Sana all. Wait lang po, sakitan mo. Ha? Walang dyan. Ayan po, meron ka na pong jacket, Sir Mark. Thank you po sa iyong pag-silip or pagbisita. Hihina ang aking ayan. Pin na kita agad para naman pag may pumasok, ma-promote agad kita. And syempre, hihina. Hello? Ayan, tignan ko. Hello. May natignan ko. Hello, mega love shout out. Needs for two vlog. Thank you so much sa pagbisita, sir. Ayan, ginadyakitan kita kasi mahina ang aking. Ayan. Marlene, mega love shout out. Marlene, Sumalpong, Dalisay, hello. Ayan. Thank you po sa pagbisita nyo, guys. Ayan, pwede po tayo magbaba ng link para naman hindi ko pa naipin si Mark. Ayan, naipin ko na. Ayan, magdikitan po tayo guys. And syempre, may paayuda tayo magaganap ngayon. May paayuda tayo magaganap ngayon. Sino bang gustong ayuda dyan? Ayan, medyo tagalan yata ako magpaayuda. Paayuda? Mark? It's a prank! Hindi. Gusto mong ayuda? Anong gusto mong ayuda, Mark? Gusto mong ayuda, Mark? Bahay mo, Mark. Yan, si Marlene. Ayan si Mark po ay nakapin. Ayan ang bahay niya. Nasa taas. Sana all nasa taas. Nakasabit. Nakasabit ako, Marlene, from Mark. Nakasabit, nakapin. Mahina ang ating signal. Mahina ang ating wifi.
guys. Nakasabit si Mark. Signal natin. Mahina. Mahina ang signal natin. Mahina ang signal natin. Kakainis signal, ano? Kakainis pag mahina ang ano? Nakakainis pag mahina ang wala ko. Nakakainis pag mahina ang signal, ano? Wala tayong magagawa. Loading. Wala tayong magagawa. Loading tayo, guys. Boy. Marbabies vlog. Thank you so much sa pagbisita, guys. Ayan, loading ako, guys. Loading. Ay, Mary Babes vlog. Mega love shout out. Ayan ang pag-ano. Loading. Mary Babes, good morning. Ayan, hindi ko na ano na bang napag-usapan niyo dito? Paayuda bro. Okay, ayudahan kita. Wait lang muna tayo. Kaya medyo nagiging busy pa tayo. Wait lang. Isa-isayin ko lang muna. Baba mo ba? Nakasabit. Ay, andyan ka na pala sa taas. Tayin na lang kita. Mahulog para saluhin kita. Back. Mahulog ka sa The ladies' favorite patay DJ tayo. Bobo Yan, remix. Marlene, may langga ka na. From Mark. Yung dalawang si Marlene at si Mark. Loading ka Dalisay. Loading. Mega love shout out on Mary Babe. Thumbs up dyan. Mary Babe, wow, hello. From Team Love to Team Love. Supported talagang Team Love. Pag sinabing Team Love, ayan, lagi yan dyan. Welcome sa house ng mga Agila. Oh. May work po ako, support lang po from Team Love. Ayan, Marvin. Thank you so much sa mga Team Love. Team Love. Thank you so much. Hi po, good morning. Po, Mr. Dalisay, good morning po everyone. Annalyn Mina. Hello, Annalyn Mina. May galong shoutout sa iyo. Sino ba to? Si Mark? Ewan ko dyan. Bakit alam niya may langga na ako? Magpakilala ka nga, Mark, para maayudahan kita. Oh, sana all. Mark, magpakilala ka kay Marlena. Sumalpong para naman ikaw ay maayudahan. Ayan, guys.
salamat sa inyong pagdating at pagsuporta dyan. Pwede po tayong magbaba ng ating mga bahay-bahay dito para naman tayo ay madikitan. Ayan. And syempre, wag po nating kalimutan na mag-iwan ng bakas para naman tayo po ay kanilang mabalikan. Ayan. And syempre, maraming salamat sa inyong patamsak, guys. Palitan ko kung palaging may Marlene, paki-ayudahan Mr. Dalisay. Sino yan? Teka lang, anahan natin si Mark, nandiyan ka pa ba? Aayuda tayo ngayon na. Nauna. Mag-comment lang kayo. Siyempre, ako. Di ba? Ayan, sige. Palit lang ako ng si Spider. Kasi baka mapalo tayo ni Lolo. Ay. Patay tayo dyan. Mali yung nagamit ko pang live Hindi pala to yung pang ayuda ko. Dan dikit Mark, pasukli para happy. Ayan, from Marlene. Pero makakaayuda pa rin tayo kasi meron din itong may apat lang pala akong may didikit sa mga nandito. Pero hindi na ako hindi na ako makapag anong tawag dito? Makakapagbakas para kasi magiging abala-abala tayo dyan. Ayan, Marlene. Teka, anuhan ko muna si Mark. Mark, nandiyan ka pa ba? Mark. Mark muna. Tignan ko yung bahay ni Mark. Okay lang kung apat na banana Dalisay. Mabubusog na kami. Apat na saging. Siyempre. Ang nagamit ko kasi yung ang ayuda ko talaga. Mali yung nagamit kong pang live. Wala na si Mark. Laglag ba? Pag ganyan, laglag na. Ano naman? Siyempre, si Mark. Tingnan ko muna ang bahay. Mahilig ako sa mga maliliit na bahay. Mga ayuda. Pero pag malaki ito si Mark, laglag to sa akin. Pag malaking bahay ni Mark, laglag to sa akin. Ito pa. This joke. Ngayon na kasi ang natin. Ay! Mark, yun pala to. Hindi na nito kailangan ayuda. Kuya Jun, mega love shoutout sa'yo. Kuya Jun pala tong Mark na to. Kuya Jun, mega love shoutout sa'yo, Kuya Jun. Ang
Mark. Ikaw, magpakilala ka muna sa akin. Marlene. Ito yung Christian. Ayan. Kita mo? Kita mo, Marlene? Bait niyan. Napakabait niyan. Yes! Oo. Oo, Marlene. June Kiri. Oo, alam mo na yun, yung sinabi mo yan. Si June Kiri ba yan? Yes, June Kiri. Kiri. Nawala na siya. Laglag ko na to. Hello, mega love shout out. RR, salamat sa pagbisita mo. Nag-iikot-ikot ka naman na. Ayan. Si RR. Napakasipag ni RR. Kaya hindi nakapagtataka na malakas siya sa live. Ang galing. Mega love shout out RR, salamat sa pagbisita. Hala, Kuya Jun, guwapo. Sorry. Yeah, tipan kita. Wow, you Kuya Jun from Marilyn. Huwag mo ilaglag yan si Kuya Jun, guwapo. Hindi ko naman yan lalaglag. Napakabait niyan eh. Malaki na yung bahay niya. Hindi, lahat ng alagad niyan isinupport sa akin. Yan eh, Kuya Jun. Kaya yan na gamit niya ngayon. Alagad niya yan. And ang ibinaba na bahay yung main channel niya. Ayan. Ilan na kinadarama. Kasi naman bakit pa Mark pa? Mark pa. Mabi ko yun si Dalisay kasi hindi hinahampi agad. Ay, Marlene, kilala ka ni Kuya Jun. Kilala ka ni Kuya Jun. Naging busy ako kanina eh. May inaano akong ayudaan kaya hindi ko nasabi agad eh. Ayan, ikaw na lang ayudahan ko. Wala namang tayo-tayo lang na. Lodi ko. Annalyn Mina Marlene sumapot dyan. Ayan Annalyn Mina Marlene sumalpong dyan from Annalyn Mina. Wait lang sa sukli. Ayan. Annalyn Mina, baba ka ng mo. At least meron akong 4 dito. Ko sa'yo.
ayuda, konting tulong, ayuda. Pwede na to, di ba? Apat. Oliverio, the best. Analamina. Baba mo na lang ang link mo. Marilyn Sumakung, wait lang sa ano mo. Mary Babes, mega love shout out Mary Babes. Ayan, yan, mahilig ako sa mga maliliit pang bahay. Kaya eto na ang ayuda, Marilyn Sumakung. Ilang beses ko na itong naidikit ko na yung ano, mga nandyan ko sa iyo pala. Itong gamit ko ngayon. Marlene. Idikit ko na pala sa iyo yung mga alagad ko dyan sa itong cellphone na to. And syempre ngayon ito naman. Northern Summer Mix. Apat lang to, ano? Apat lang to. Ate Marlene. Kaya meron na isa. Ayan ang Ate Marlene. Ano ba yun? Ate Marlene, isa. Ayan na, ano na. 8 minutes to. Bali, panoorin ko ng 3 minutes bago natin bitawan para naman dikit na dikit. Diba? Annalyn Mina, nagbaba ng link. Ayan, puntahan ko ang link mo. Pagkatapos ko dito kaya Ate Marilyn. Ate Marlene. Pagkatapos ko dito kay Ate Marlene. Annalyn Mina, Dan, dikit, Dan, view, nag-aayos ng halaman. Ayan. Ate Annalyn, nandito ako sa bahay mo, pinapanood ko muna ng at least 3 minutes para dikit na dikit yung alagad ko. Diba? Ito yung alagad ko. Para dikit na dikit, hindi hindi kay iwan. Hindi kanya iiwan. Salamat po, Ate Marlene from Annalyn Mina. Ayan. 3 minutes. Ayan, Ate Annalyn, 3 minutes. Isa na ba? Isa na. Salamat po, Mr. Dalisay. Ay, Ate Annalyn. Ate Marilyn pala. Na ako sa... Ayan. Ate Annalyn, wait lang po sa paayuda natin. Si Ate Marilyn, sumalpong nasa 235 pa lang siya. 235 pa lang. Kaya suportahan natin siya, Ate Annalyn. Salamat, Cardo Dalisay. Isa pag-visit sa house ko, lagi mong isipin, hindi ako si... Ay!
Marilyn, suportahan natin Ate Nalin si Ate Marilyn kumalpong. Ayan, dikit na itong isa pong ano sa'yo, Ate Marilyn. Dan, isa. Pangalawa. Northern Summer Mix. Ito yung pangalawa. Marilyn. Ay, ibaba ko na muna si Kuya Jun. 236 na si Ate Marilyn and pang 237 now. Ayan, panoorin muna natin at least 3 minutes again, Ate Marilyn. Para dikit na dikit, di ba? Ayan. Marlene, Ate Marlene. Pwede magpalaba? Sumbong kita kay Kuya Jun, Ate Marlene. Ayan. Hindi pa ako sa ibang community ko Hindi ako dinadalaw ng iba. Sa oras kasi ngayon kasagsagan ng kanilang work, diba? I understand. Ganyan talaga. Bumalik! Hindi na bumalik. Hindi na bumalik nga. Unang-una sa akin. Ayan. Malaki na agad yung mo, Ate Marlene. Nung nasa 100 pa lang yun. Nainis sa akin, Kuya Jun. Hindi. Busy lang yun. Hindi naman lumainis sa'yo. Malawak ang tawag doon. Malawak ang pasensya na. Hello, 3,000 viewers. Thank you for bisita. Pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman makipagdikita na. And syempre, sa mga didikit, huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng bakas para naman kayo po ay kanila mabalikan. Ayan, thank you so much. And syempre sa patamsak nyo dyan, thank you. Mamaya mag-sorry ako sa vlog niya. Hindi, alam naman nyo na yun lang. May mga yung kay ate kay Ate Dora noon, yung po, may mga salitang hindi na pero kapaano ni Kuya Jun, mga yung mga ayan, magpo 4 minutes na pala. Nalibang ako sa kalabang mo. Ayan, 2, pang 3. At Marilyn,
Ito yung pang-tatlo. Nasaan na ba yung ano? Pagkatapos ko ay bababa ko na si Jun. Sampo sana tong pang-ayudo kong isa eh. Ayan. 237 pang 238. Ayan. 238. Thumbs up again. Kamusta guys? Kamusta kayong lahat? Ano ko pa yan? Sure. I'm sorry. Yan. Yes. Bagong liga pa. Basta la Bizares Idol. Two 38. Ayan. 3 minutes. 3 minutes, Ate Maureen. Another one. Pang-apat. Wala na si Marlon. Ayan. Ito na yung pang ano ko. Ate Marlene. Apat. Yung loading. Pang 239 siya. Ayan. Dan thumbs up again. Pinapanood ko muna ng at least 3 minutes para hindi siya malaga. Dikit na dikit. Pag 2:30 ako'y na-attract. Lip-lip naglala, marang merong heart-attack. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. NI to the motherfucking K. Medyo pogi sa mata mo'y malupit. SAMEINTO, sobrang sexy, fit na fit. Yung flat na petit, tapos medyo makulit. Yung mahaba ang buhok, ang mamamatay singkit. Yun ang aking tipo. Wow. Hindi mo pa natapos yan. Nalalisay kanina pa yan. Inisip mo yan kasi.
Parang nga eh, no? Pag nakatalikod. Tagal naman. Sa inyo ba to? Itong bahay na to? Sana all ha? Sana all. Bahay yung ano, tinitignan ko. Hindi yung naglalaba. Ang sakit. Alright, ang sakit. Parang na parang galit ka maglaba. Kasi 3 minutes. Ayan. 3 minutes. Hindi makita yung hindi makita yung Parang mening-di ang kanyang katawan. Saan mong titigan, i-process ka pa. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang mening-di ang kanyang katawan. Saan mong titigan, i-process ka pa. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Hasta la Bizares, Idol. Oliverio, the best. sana'y pakinggan mo. Puso ko. Northern Summer Mix DJs. Malayo na ang gabi, wala ka sa'king piling. Pilit kong nilalaban Ang nakaraan. ngunit di manalo. Dahil walang pag-ibig mo, giliw mo. Naririnig mo ang magsabi ko, sana'y pakinggan mo. Kahit di na tayo, sana'y maalaala. Hello, mega shoutout. Pwede po kayong magbugban ang inyong link para naman. Kala ko iniwan mo na ako at Marilyn. Hindi ka ba busy at Marilyn? Wala naman pong problema sa akin kung ako ay iyong iiwan. Busy ka naman yata. Busy naman po yata sa'yo. Okay lang naman po. 3,000 viewers. Mega love shoutout. Hanggang 3,000 lang. Hindi million. Ayan. Medyo loading tayo. Loading! Loading! Ang puso sa'yo, oh, wala akong magawa. Minahal kita kagad ang puso kong ito.
Pasilip-silip lang ako, Dalisay, kasi dito pa ako sa work ko. Huwag kang mag-alala. Nakatatak. Ano sa isip? Lupit! Lupit mo, Ate Marlene. Nakatatak ka na rin sa isip ko, Ate Marlene. Nakatatak na yan sa isip ko yung paglalaba mo. Next time, pag maglalaba ka, dapat nakaharap. Para makita namin kung paano ka talaga maglaba. Ate Marlene, nakatalikod kay paglaba mo. Sabi ko na nga ba ang isip niya siya? Hindi naman masyado. Konti lang. Sabay konti. Hello, mega love shout out sa 5,000 viewers and pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman makipagdikitan. And syempre, sa mga didikit po sa ating mga bisita, huwag niyo pong kalilimutan na iwan ng bakas para naman kayo po ay kanilang mabalikan. Bago ako maglaba, hinarap ko. Wow, makakurimo ka naman. Hindi naman kurimo. Pero dapat talaga pag maglalaba, yung camera nakatutok dun sa lalabahan. At syempre nakatutok din yung dun sa kung paano syempre maglaba. Dapat ganun. Ang title mo dapat dun, ganito maglaba. Ganito ang tips. Ganito yung tips para maging malinis ang nilabahan ang lalabahan, ganyan. Ba't ayaw nila silip-silip lang sila? Sabagay, mga busy. And syempre, sa pasilip-silip, nagpapasalamat ako sa inyo, sa mga pasilip-silip dyan. Wow, ang galing mag-advise ni Dalisay. Salute si Dalisay. Ganyan talaga. Di ba? Kaya mag-ano nga rin ako. Ganun din. Lalaba din ako ganun. Di tinadhana. Aray ko. Kahit nihirapan, pakinggan ko na yung music. Ano lang? Konti.
Naghahanap ako ng makakanta na no copyright. Idol. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa, isa. Ang nadarama ang pag-ibig dapat di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Viewers, thank you so much sa pagbisita. And syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng iyong ano bang nasasabi ko. TVM. Ang bibig ko tagpuan, larawan mo. Ikaw laging hanap-hanap sa gabi't araw. Hello, mega love shout out sa iyo. Machinist Evolution. Hi. Baba ka po ng link mo. Evolution. Hi, Evolution. Mega love shout out. Hello, nice. Baba ka po ng link mo para... Hello, Ate Marilyn. Baba ka po ng link mo, Ate Marilyn, para ikaw po yung maitin. Bizares Idol. Sunod ko na si Machini. Thank you po sa pagbisita, Evolution. Salamat sa pagbisita. ₱3,000 viewers. Salamat po sa inyong pagbisita, guys. Alanganin po kasi yung alanganin talaga yung aking pag-live. Dapat mamaya pa ang pag-live. So, may gagawin po kasi tayo. Kaya, inagahan ko ngayon. Laging kasama ka. Thumbs up, salamat, machinist solution. Salamat sa thumbs up.
Salamat. Baba ka po ng link mo or bahay mo. Evolution. Evolution na lang. Tawag ko sa iyo. Nawala na yung mga ano. Laging kasama ka. Baba ka ng link mo, Ate Marilyn. Para mai-ano natin, mai-promote natin. 5,000 viewers. Salamat po sa pagbisita nyo at sa patamsak dyan. Thank you so much po. Mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Ayan, si Evolution po muna. Hasta la Bizares, Ating idol. Medyo hindi bumaganda si Ate Marilyn. Ayan, pa-support naman tayo guys. Kaya Evolution. Ayan pong nakalink. At wag po nating kalimutan mag-iwan ng bakas para po naman ay tayo ay kanilang mabalikan. Ay. Wala. Hindi pwede. Ba't wala akong nakikita kanta? Mega love shoutout sa inyo, guys. Nawala yung ano natin dito. Karaoke. Lang sa'yo itong hello. Oh, hello. No way. Hindi pwede. Bakit?
saya. Medyo naghahanap tayo guys ng pwede nating makanta. Dahil, Order anything with Food Panda. Eggs, coffee, anything. Order anything now. hello, 2,000 viewers. Salamat po sa inyong pagbisita dyan. Boring ako ngayon. Wala akong makitang kanta eh. Ano naman ako, naboboring naman ako. Mahina pa yung signal. Ay. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. YouTube, copyright eh. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag maiinis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Pabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat nang lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroon pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal kung malingasdan. Na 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 na. Song. Karaoke. Nang dumating ka sa buhay ko, paano na ako? Wala. Wala tayong makita. Wala tayong makita. Kanina pa akong hanap dito.
Paano? Copyright pa rin. Pasensya ka na. Nawala na yung mga kantang ano. Pwede. Pasensya na kayo guys ha, kung kayo ay naboboring. Alam ko boring kayo, kahit ako boring din. Nag-live ako. Labis na, nasaktan. Ano kaya? Labis na. Bakit di natin? Mapresto ka na, ay hindi vitamin C to. No copyright. Wait. All copyright belong to the right for oh? Ano daw? Hindi pwede. Check out. Subok. Pero okay.
buksan at tikman ang creaminess ng Eden sa bawat pagsasalo. Sarap namnamin. Ay, copyright. Ay, ay, ay! Sinungaling ka pala, ako'y mo. Da-da-da-da-da-da, mga sinungaling kayo. Bukas na lang kitang mamahalin. Mga lumang kanta. Yan, yun. Kaso, ano siya? Pag-ibig mo Pangit! tunay na aking dasal sa di may kapal. Pagmamahal ay tumagal, abutan man ng bagyong ulan. Sana pag-ibig natin ito'y makayanan. Huwag na sanang mag-alilangan. Damdamin ko sa'yo lang laan. Isinusumpa ko, ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Dasal sa di may kapal, pagmamahal ay tumagal.
DJ Kent. Carol. DJ Kent. DJ Karen. DJ Kent. DJ Karen.
Double Mix Club. Pariboy, lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan bang luminisig at medyo'y magpapawid na. Sana'y ako sa aking pag-iisa. Ang kahapon ko. Double Mix Club. Sana'y ako sa aking pag-iisa. Kaya parang nabukas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Ako na nagbumis ng puso ko. Handa na akong hamunin ang aking mundo. At tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. This is the mix of DJ Rolly Mar. Mindanao Mix Club. Naaalala ang pinipili forma at kapag siya ay nakita, kinikilig akong talaga. Di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Minsan siya ay nagkausap, ako ay parang nasa kulang nang ako'y kanyang titigan. Sa puso ay anong sarap. Tunay at kapag umibig, lagi kang mananatiling. Pagkasama mo siya ay ligaya na walang patig. Mr. Cupido, ako naman tulungan mo at panibatiin ang kanyang damdamin nang ako ay mapansin. Mr. Cupido, sa ganidad na dedo ko, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mindanao Mix Club.
Ay nakatusa, ako ay para nasa tulak. Nang ako'y kanyang titigan, sa puso ay anong sarap. Tunay na tapat umibig, lagi kang mananatili. At kasama mo siya, ay ligaya na walang patig. Mr. Cupido, ako naman tulungan mo. At hindi pa natin ang kanyang damdamin, nang ako ay mapansin. Mr. Cupido, sa kandidad na dedo ko, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mindanao Mix Club. Mindanao Mix Club. Isang pag-ibig na napapatotoo. Dahil sa'yo'y maramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Okay, roll the drop. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat pag-ibig ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga Mindanao Mix Club. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapatigian. Dahil sa'yo'y maramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Okay, roll the drop. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat pag-ibig ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga Mindanao Mix Club. ikaw na nga
Wong exclusive. Power, beats, flow. Ako'y parang sa'yo, kahit kailan nagbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wong exclusive. Nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Kahit ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wong exclusive. Buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at buhay, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ng iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. This is how we do it.
Saint Mark. ng aking puso. Siguro marami nagpaparinig sa'yo na kanta paborito ko. DJ ng aking puso. Nakadali, iyon ang syota mo. Marami pang darating sa'yo. Power beats club. Isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na nandito ko, mamahal sa'yo. Sa remix mo, nagnahangaan ko. Kapalikaan ay This is the mix of DJ Saint Mark. nakikinig sa ating radyo. Salamat sa tinext mo, napakinggan ko. Power beats club. Isipin mo na lang na maraming nagmamahal sa'yo. Isipin mo na lang na nandito ko, mamahal sa'yo. Sa remix mo, nagnahangaan ko. Kapalikaan ay This is the mix of DJ Saint Mark. Di puso at kalain na sa buhay ko ay darating ka. Nabawi ng lungkot ng puso kong nag-iisa. Araw-araw naiisip ka. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Walang hanggang saya ang nadarama. Pagmamahal ko sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka. Nakakabigani ang iyong ganda. Pagdali ang mga mata. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka. Nakakabigani ang iyong ganda. Pagdali ang mga mata. Ready for takeoff. Dancing with the beat.
DJ Gibbs. Di ko kayang lisanin ka. Sa puso ko ay nakaukit ka na. Kamong kay ganda ang lagi kong nakikita. Lipas man ang maraming taon, sa isip ko ikaw ay nakataon. Gusto kang makasama hanggang sa pagtanda. Pagmamahal ko sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka. Nakakaligan ang iyong ganda. Ngayong mga mata. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka. Nakakaligan ang iyong ganda. Ngayong mga mata. Dumating ka sa buhay ko na hindi ko inaasahan. Pangako sa iyo, puso mo'y aking iingatan. Sinamahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Nagpapasalamat sa Diyos na tayo'y iinadhana. Anumang pagsubok ang dumating sa ating dalawa, kakayanin natin magtiwala lang sa isa't isa. Binigyan mo ng kulay ang dating white kong buhay. Pinapangako kong mamahalin ka habang buhay. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka. Nakakaligan ang iyong ganda. Ngayong mga mata. Mundo ko ay biglang naiba. Wala nang makilala ka. Nakakaligan ang iyong ganda. Ngayong mga mata. Ready for takeoff. DJ BJ. DJ BJ. Para sa imuha. Negros Beats Club. DJ PJ, idol. Siya deserving sa pumanay mo darling. Ayaw di ka palaga, bibya ang kaniya. Agang panglaki, akong daang kapini. Ayaw di ka palaga, ubang la kaniya. I don't wanna know that you know that you know
PJ. Ayun. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power beats flow. DJ Saint John. Power beats flow. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. Saint John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ Saint John Remix. Pansinin Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Power beats flow. DJ Saint John. Power beats flow. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. Saint John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. DJ Saint John Remix. Pansinin
best vibe. Everybody find the best vibe. Party Mobile Sound System. Body, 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 You're listening to the music of DJ Playboard. She's upset, she's going off about something that you said, but she doesn't get your humor like I do. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like, and she'll never know your story like I do. She wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain now on the bleachers, dreaming of the day you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see you belong with me? DJ Playboard. Live, let's go. DJ Playboard. Party Mobile Sound System. The feeling of your skin locked in my head. Smoke, smoke me broke. You're listening to the music of DJ Playboard. Wanna keep you here, 'cause you dry my tears. Yeah, some love and fights, how it is for us, and it's all because now we're talking about you got a perfect one, so put it on me. Swear it won't take you long if you love me right. We fight for life, on and on and on. Now we're talking about you got a perfect one.
Party Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playborn. Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playborn. Party Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playborn.
RB Mobile Sound System. DJ Playborn. DJ Playborn. Staring at the hotel ceiling, drinking everything I found this evening, trying to hold on to the sweetest feeling, so I'll never let you go. Don't you leave me lonely. Start to see this. Everyone I know cannot believe this. Trying to hold on to the sweetest feeling, so I'll never You're let you listening to the hottest beat. Don't you leave me lonely. DJ Playborn. Makisayaw, makihataw kay DJ Playborn. RB Mobile Sound System. DJ Karen. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Oh, hello, hello. Hello. Daisy. Idulang. I just wait. Love
thank you sa pagdalaw. Jesry, Jurid Sanchez, and ayan, mega love shoutout sa inyong lahat, guys. Pamitol TV Vlog, thank you sa pagdalaw. Jade, Idol, bagong git main ko sa iyo pa. Team Love. Ayan. Hi, 3,000 viewers. Thank you so much sa pag-tambay niyo dyan. Tayo ay malapit ng mag-end. Dahil tayo ay nag-gabi. DJ Karen. Salamat sa patambay niyo dyan. 3,000 viewers. DJ, get. Last one. Kahit sibuk tayo. Konti. May nagtatambay eh. Thank you sa pag-video dyan. Si Jesry. Salamat sa pagtambay. Jesry, mamaya tambay-tambay ako mamaya sa'yo. Sa mga patamsak dyan, ito po madami. Michael Sakrano, mega love shout out sa 3,000 viewers. At may please pa-support sa nakapin natin, and huwag po kayong makalimot na mag-iwan ng bakas sa kanila para kayo po ay mabalikan. Ayan, sa mga pumunta sa aking live, maraming salamat po sa mga pagsilip niyo dyan. Maraming salamat po. DJ Karen. Kanta kaya ako kahit sa birthday. Love you, Jordan. Mute ko na lang. Isa lang. Love you, Jordan. Kung pwede lang sana. Nagmamakaw.
Kaya Ken. pwede bang ako lang di umiiyak? Ang puso ko. DJ Karen. Bakit ba ikaw mute ko na lang? Ano? Mute ko na lang. New Oreo birthday cake flavor with yummy sprinkles. Try it now.
Vicks Vaporub, ipahid sa dibdib, likod at leeg, ginhawa sa sipon at sakit ng ulo. Non-Vicks Relief 6. Downy, long-lasting and kakakilig sensor bag with BTS character Tiny Tan Special Edition Downy. Ayan, mag-e-end na tayo guys. Isang ano na lang. Salamat sa pagkamsak nyo dyan guys, and maraming salamat sa inyong lahat sa pagbisita sa aking live. Thank you so much. Last song. Oh, nawala. Last song. Okay, ba't nawala? Last song. Ba't nawala? Last song. Thank you sa inyong lahat dyan, guys. Yan. Glory tayo, guys. Covers
so much sa lahat. And God bless you and stay safe lahat sa lahat. Thank you, thank you. Thank you.